Hi guys! For today's video po, ituturo ko sa inyo kung paano kainin tong kalamay na specialty ng Ilocos Sur. Binibili ko ito mostly sa Candon. Masarap po itong ikape. Match na match. Yes. And then, let's open it. May nabili akong kalamay kahapon. Sobrang malaki. Sobrang sarap. This one, I'm not actually sure of the taste, pero kalamay pa rin siya. So, this is how you do it. How to eat it. Like this. This is the kalamay. You open it, fold, and then that's it. Sarap. Masarap siya guys kasi hindi siya ganun katamis. The reason why we have to fold it like that, para hindi siya maging sobrang malagkit. Kung pustiso yung ngipin mo, may iwas namang dumikit yung pustiso dito. Kasi kapag kinain mo siya ng ganito, hindi mo malalasahan talaga yung tamis niya kasi sobrang nipis niya. But when you fold it like this, hindi siya masyadong madikit sa pustiso. Actually, may pustiso pa ako sa loob. So, I'll just fold it like this. Minsan nga, ginaganda ko po, para maging parang sticks siya. And then, it's so yummy. Harap.